Eto na mga lods, panalo si Scrappy John Ramirez kay Luis Padilla sa laban nila kaninang umaga para sa bakanteng WBA Continental Americas Super Flyweight. Naintriga tayo mga lods, kaya talagang pinanood natin itong si Scrappy Ramirez dahil naka-sparring ito ng ating kababayan na si Jonas Sultan at naging sikat itong si Scrappy mga lods sa huling laban niya dahil pinatalsik niya sa labas ng lona ang kalaban niya na si John Salvatierra na nagresulta sa round 1 knockout mga lods. Pero katulad ng mga live audience na karamihan ay fans pa niya mga lods na isinisigaw pang pangalan niya nung umpisa ng laban, ay dismayado tayo mga lods dahil kaya naman niyang in-knockout ang kalaban ay pinaglaruan pa. Kaya tuloy mga lods, nung natapos ang laban ay binu siya ng mga tao. Halata mga lods na pinuntahan siya ng mga tao para makapanood ng isang highlight knockout ulit. Pero yun nga mga lods, patungo yata sa style ni Devin Haney at Floyd Mayweather itong si Scrappy John Ramirez mga lods. Sa panalong ito mga lods ay tumaas ang record niya sa 11 wins with 8 knockout at walang talo. Gusto daw niyang kalabanin mga lods lahat ng champion sa Super Flyweight Division, lalo na yung WBA champion na si Joshua Franco. Dahil itong si Scrappy John Ramirez mga lods ay number 1 contender ng WBA. Samantala mga lods, courtesy ng Rap Star Boxing Knowledge YouTube channel na tingin natin ay nakabase sa Amerika at hino-host ng mga Amerikano mga lods, ay nagkaroon sila ng serye ng mga public uploaded videos tungkol sa alitan ng pamilya Donaire, partikular ng tatay ni Donaire at ang mag-asawang Rachel at Nonito Jr. mga lods. Marami mga pagtatalo at hinanakit sa magkabilang panig ang mga ibinunyag dito sa serye mga lods. Pero ang malupit na sinabi ni Nonito Sr. mga lods o itong ama ni Donaire ay gagamitin daw niya si Raymart Gabalio para parusahan si Nonito Donaire Jr. sa pagdisrespeto nito sa kanya. Eto na nga mga lods, si Nonito Sr. ang nagsasanay ngayon kay Raymart Gabalio at inutos na ng WBC mga lods na maglaban sina Raymart Gabalio at ang veteranong taga Thailand na si Nawapon kay Kanha para sa WBC Bantamweight Title Eliminator. At ang maglalaban naman sa bakanteng WBC World Title mga lods, Donaire Jr. at Alejandro Santiago. Ibig sabihin mga lods, malamang magkatapat sina Gabalio at Donaire Jr. sa huli. Pag nanalo silang pareho mga lods, na tingin ko ay mananalo nga silang pareho. At syempre, sa tagal ba namang hinawakan ni Nonito Sr. ang kanyang anak, siguradong kabisado na niya mga lods ang galawan ng kanyang anak. Alam na niya ang mga butas at kahinaan nito na talaga namang magiging kalamangan ni Raymart Gabalio pag sila'y naglaban muli. That's what I said is hopefully Raymart Gabalio will be my material Wow. to realize what he did to us. Wait. Senior is saying hopefully Gabalio will teach Nonito a lesson. Hopefully Gabalio is the material that will give Nonito a lesson. Hopefully, that's what I said. Hopefully. Kung gusto niyang malaman mga lods ang bawat side ng istorya ng bawat panig ng mag-amang Donaire mga lods, bisitahin nyo ang Rap Star Boxing Knowledge na YouTube channel. Samantala mga lods, courtesy ng boxing scene, hinamon ni Rais Alim si Luis Neri na maglaban sila. Kumpiyansa daw sa Alim sa kanyang abilidad mga lods at naniniwala siya na nasa kanyang katangian para pabagsakin si Luis Neri. Pero hindi naman nangangahulugan mga lods na dahil dito na hindi na si Rais Alim ang next opponent ng ating pambato Janriel Cuadro Alas Casimero ngayong pangalawang linggo ng buwan ng Mayo. Pwede rin mga lods na dahil nalalapit na ang laban nila ni Casimero ay gumagawa na itong sa Alim ng paraan para pag-usapan siya para ma-promote ang laban nila ni Cuadro Alas. Mainit sa usapan ngayon si Luis Neri mga lods dahil nitong nakaraang linggo lang ay galing ito sa napakagandang laban kontra Asat Hovhannisyan na marami ang nagsasabi mga lods na kandidato bilang Fight of the Year 2023 ito, kung saan panalo si Luis Neri via 11th round TKO sa gyerang labanan mga lods. Pwede rin mga lods na kahit na nakatakda na pala ang laban nila ni Casimero ay tumitingin na ng malayo itong sa Alim. Kumbaga mga lods, sigurado na siyang talunin sa Cuadro Alas. Sa ibang salita mga lods, baka naman minamaliit niya si Casimero at plinaplano agad ang laban niya
pagkatapos niya kaangas ng Pinas. Basta sa atin mga Lods, lahat ng clue ay itinuturo na si Raiz Alim ang next opponent ni Cuadro Alas mula sa undefeated at iba pa. At ang malupit na nadulas ang dila ng kasama ni Casimero mga Lods nung nagtre-training sila na nabanggit sa Alim at pinaghahanda na ito.